kukunin natin yung mga sponsor kay Ate Arian. Naabot kami ng swerte mga kasinag. Naplatan tayo ng gulong. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po. Ngayon pala mga kasinag, ililipat ko si Magayon. Kasi nga pupunta kami ng Tiambak. Yung mga pinadala kasi mga kasinag na sponsor para kay Ate Arian, i-claim ko na ngayon mga kasinag. Yung iba kasi nung nakaraan na claim ko na, mayroon pang nagpahabol na nagpadala, kaya i-claim ko pa mga kasinag. Kasi dito sa bayan ng Sarumo, walang mga remittance dito mga kasinag. Walang Palawan o Western Union, walang ganyan. Kaya ngayon mga kasinag, babiyahe pa kami papunta ng Tinambak. Kaya ngayon ililipat ko si Magayon mga kasinag. Ipapasiguro ko na, at para pagbalik namin ng hapon, saka ko naman siya ililipat ulit mga kasinag. Sa mga nais pa pong tumulong, huwag pa abot ng tulong kay Ate Arian, i-message nyo lang ako mga kasinag sa aking Facebook page na Imboy Uragon. Ako po ay nagpapasalamat ng marami sa tiwala at suporta na ipinagkaloob nyo sa akin. Kaya maraming salamat po talaga mga kasinag. Napakalaking tulong nang nagawa nyong ito para kay Ate Arian. Pasensya na kayo mga kasinag at puti ka ng aking dinaanan. Dito ko kasi iniwan yung kalabaw ko mga kasinag. Ayan si Magayon. Nakita niyo naman kasinag. Ayun si Magayon. Ilipat ko naman dun para sigurado na makatubog siya. Iwan ko man siya. Ano Magayon? Ano, dito ka muna? Ha? Ay, maputi ka. Dito ka muna ha. At ako'y alis. Mga kasinag, ngayon pala mga kasinag, kakatapos lang natin mag-asikaso sa mga dapat asikasuhin ko dito sa bahay. Ngayon, papunta tayo ng Tiambak, kasama ko si Mrs. Gawa ng i-claim ko ng mga kasinag yung mga pinadala niyo pong tulong na para kay Ate Arian at doon sa anak niya. Ang oras na natin ay 8:24 ng umaga. Medyo malayo-layo din mga kasinag yung babiyahin natin, kaya samahan niyo po kayo mga kasinag. Sa mga nais pa pong tumulong kay Ate Arian, i-message nyo lang ako mga kasinag sa aking Facebook page na Imboy Uragon, para naman mga kasinag matulungan natin ang kahilingan ni Ate Arian na magkameron ng katuparan. Gumawa tayong tubig para diretso tayo. Kasama ko pala si Mrs. mga kasinag. Ayan, jacket man. Umalis tayo sa bahay kanina ay 8:24. 9:01 na. Andito pa lang kami sa Bagong Sirang. Update ko lang kay mga kasinag pagdating sa Tinambak. Gawa ng malayo-layo pa yung babiyahihin namin mga kasinag Mga kasinag, kararating lang natin. (10:12) na, ang alas 10:12. Andito na tayo sa harap ng Palawan mga kasinag. Kukunin natin yung mga sponsor ni kukunin natin yung mga sponsor kay Ate Arian. Mga kasinag, yung matagal-tagal pa, gawa ng mga transaction pala na galing ibang bansa mga kasinag, medyo matagal. Kaya magantay-antay muna tayo. Ay, salamat mga kasinag, nakuha na rin namin. Salamat pala ng marami sa lahat ng nag-sponsor. Ang oras na natin ay 12:12 ng tanghali. Alas 12:12 na mga kasinag. Kumain muna tayo. Tapos lang namin kumain, pumasok muna kami dito sa LCC. Gawa ng napakainit sa labas. Ang init pag biyahe pa uwi ng Sarumo mga kasinag, kaya palamig-lamig muna tayo mga kasinag. Kaya kami pumasok dito, bibili kami ng first aid kit na gagamitin para doon sa bayanihan namin. Kasi pag minsan kasi merong nasusugatan, pag minsan may masamang pakiramdam, kailangan kasi namin yun mga kasinag. Yung kasi ang importante na kailangan talaga namin. Ayan, bibili si Mrs. ng cotton
Dapat nagkuha akong basket ano. Pero okay na yan. Kaya mo buhatin. Gasa. Nakapasok si Bagwi sa LCC. Tapos THK pa na. Ano pa? Mahal ka itong mga band-aid. Ito, Band-Aid baga ito? Ha? Ah, hindi. Kala ko Band-Aid yan. Ang laki naman yung Band-Aid na yun. Ah, hindi pala pwede yun kasi malaki ano. Ay, ayan, yan. Kailangan natin Band-Aid. Betadine. Gasa. Betadine. Ayan, gasa. Ito ang agwa optimada. Ayan. Aling ilang gasa yan? Kung 5 yan. Dapat talaga nagkuha kang basket. Oo, kuha tayong basket. Oh, ito na ang basket, oh. May sa kuya yan. Ilang Band-Aid yan, box? Sarong box. Ilang piraso yan? 25. 25? Ngayon naman yan. Bakit ang ano? Abutin ako yung Alin? Ito, cotton buds. O ano pa? Ano ito pang gawin tape? Ha? Ay, agwa ako sila. Oo, agwa yan. Alcohol. Alcohol. Asa alcohol? Ayaw itong gawin tape. Tape na. Hindi ko gagawin ng gasa. Ano? Hindi bukot mo. Ha? Bugkos. Ano yung masking tape? Ako itong gawin. Ano ba yun? Ang klaseng tape daw yung mga sinag. Hindi ko alam yun eh. Hindi ko alam po ang klaseng tape yun. Ito ang kailangan sa first aid kit. Yan o, soft drinks. Dilata. Dilata. Ano yan? Gusto mo yan? Ayan yan. Yan. Isopropyl. Anong klaseng alcohol? Yan. Ha? Ano ang gusto mo? Yan o yung Green Cross. What? Tercon yan, tercon. Kasi lag mo lang ito sa bag mo. Pag maano ka mayaman Yan. sa bag mo. Hindi ano tayo nalalagyan yan. Kaya nga, gastor mo lang yan sa bag mo. Oo. Maano ka magdaan mo. Ano pang kulang? Mga kasinag, ano pang kulang nito mga kasinag para sa first aid kit? Wala dito ano, skin fighter? Yung mga panlaban sa mga kati-kati? Ito lang bilhin namin mga kasinag. Tapos mga ilang gamit namin sa bahay. At maya maya uwi na kami. Habang mainit pa, magpapalamig muna kami dito. Mga kasinag, bago tayo umuwi na si Roma, dumaan muna ako dito sa barbershop. Kasi marami nagko-comment doon sa vlog ko nung nakaraan na ano, tawag nito, bata ko pa daw ay parang senior citizen ang itsura ko. Kaya ngayon mga kasinag, dumaan muna ako dito bago tayo umuwi. Ayan si Mrs. Tatot pala ka na idol. Ang pangalan niyo, bossing? Pinagpapawisan pa ng number, boss. Pinagpapawisan ng mga kasinag. Pagod na daw sa dami ng customer. Bahala na kayo boss kung ang lupit, nababagal. Yung alam ko nito. Sige na, bahala ka na. Kasi pag sa sarili ko lang yun, ako lang gumupit sa sarili ko eh. Basta isilip ko yung razor, ganyan na. Ay, ikaw na nagugutin. Nagugupit. Ay, isa na. Set ka lang sa number 4, kutsa yan. Tapos babawasan ko lang yung taas. Wala ko na dito. Patay lang ka. Matagal ng panahon ay hindi pa ako nakapasok ng number 4 ka.
marami kayo nagko-comment. Pinagago. Opo, nag-vlog ako. Ano mga kasinag? Okay na ba? Yan. Baka mag-comment na naman kayo dyan ha. Pagupit na ako. Shoutout pala kala kuya. Ano pangalan niyo kuya? Apple. Shoutout sa kanila. Ayun na. Yun na yan. Yun na yung mga kasinag. Pwede na. Makakauwi na tayo ng Siruma. Uwi na tayo. O yung motor natin nabilad na. Unit. Kainiti ang uwi namin ngayon. Gawa ng ang oras pa lang natin ay ang oras na 2:01 ng hapon. Okay lang yung mga kasinag para makarating tayo doon ng medyo maaga-aga pa. Kasi kailangan asikasuhin ko pa yung madapat kong asikasuhin. Update ko lang kayo pagdating sa bahay mamaya. Mga kasinag, habang pauwi na tayo ng bayan ng Siruma, naplatan tayo ng gulong. Buti lang mga kasinag, malapit tayo dito sa may pagawaan dito. Diyan lang naplatan, halos sa may unahan lang dyan, no. Buti hindi pa tayo nakakalayo mga kasinag. Kaya laking pasalamat. Napako yata tayo. Alamin natin mga kasinag. Naabot kami ng swerte mga kasinag. Platan. Ayun na mga kasinag, sinikwat na yung gulong. Ayan na. Alamin natin ang butas dyan mga kasinag. Meron. Napako siguro. Ibig sabihin baka may butas. Bigla na lang. Saan nawawala ang ano kaya? Kako? Dito pala tayo mga kasinag sa Sagrada. Campo 6. Campo 6 Sagrada. Wala naman. Wala ko nakapa mga kasinag. Siguro may nakapatusok lang na matulis na bagay. Nasusunod mga kasinag pag tayo nakaluwag-luwag, paltang ko ito. Ipapatublis ko lang to. Paltang ko pati ng mags. Gawa doon sa amin kaya sa dagat. Katatawid-tawid namin dito. Kinakalawang na yung rim. Pati yung pangilalim ng motor mga kasi nagpuro kalawang na gawa doon sa dagat. Kaya sa mga susunod pag ako na kaluwag-luwag, paltang ko ng mags yan. Tapos ipatublis ko na. Para oras na in case of emergency, pa-flatman. Maano natin, kailangan madala lang ang pambumba. Tapos yung ma-tire sealant. Ma-flatman, di kahit paano may pang emergency tayo na makakauwi pa. Pagka ganito kasi may interior na napakahirap, lalo pag may butas. Yung gulong pala namin mga kasinag, sobrang nipis na. 70-80. Walang kasing ano 70-90.
dalawa na yan. O, ito na. 70 EP, tsaka 80 EP. Yan. Dito walang kapares. Walang kapares yan. 70-90 dapat. Hmm. Kung kapares natin, ganito. Anong magkano ang price dito? Yan, EP, EP. Yan, hindi. Ito 630. Ha? 630. 630? O, tapos yan 70, 85, 80. Kasi mga kasinag, plano kong palitan na yung sa hulihan. Kaso lang, ang spike nito, malalaki. Walang available na spike kagaya dito. Papalitan ko naman sana ng bagong gulong. Hindi naman parehas yung sa hulihan at sa unahan. Hindi sila parehas kasi mas malaki ang spike yung nasa unahan. Tapos yung sa hulihan, yung plain lang. Kaya, ang plano ko ngayon, papalitan ko na lang parehas. Kasi ito mga kasinag, napakanipis na oh. Nabutas na talaga, ang nipis na. Kaya ngayon mga kasinag, kapaltang ko na laang. Baka sa susunod araw mga kasinag, may magpadala naman na sponsor para kay Ate Arian. Paano naman pagbalik ko uli ng Naga or dito sa Tiambak. Kaya mas maganda ito mga kasinag, ipayos ko na para safe ang biyahe natin, para okay ang ating takbo. Salamat talaga tayo at malapit tayo dito sa pagawaan. Wala pang 100 meters bago tayo na platan. Pati ito mga kasi nagpapapalitan ko na oh. Yung preno namin kasi manipis na oh. Papalitan ko na rin to. Tapos itong gulong na ito sa unahan mga kasi nagpapalitan ko yan. Ipapares ko na. Tingnan niyo naman yung spike niya oh. Malaki kasi yung spike nito. Tapos yung ikakabit niya, yung plain. Ito yung ipapalit ng mga kasinag oh. Kasi kung hindi ko papalitan yung nasa unahan, hindi sila accurate eh. Magkaiba. Kaya parehas ko lang pinapalitan. Tapos ito pala mga kasinag oh, naalala ko yan oh. May damage na oh. Gas-gas na. Yan, oh. Lumalabas ng oil dito mga kasinag. Hindi ko kayo naagapan nun. Kaya ang plano ko nito mga kasinag, ipatorno ko yan. Ipapabaliktad ko. Kasi kung order ako ng original kasi ito matagal bago dumating. Ano? Kasi ito naman papalitan ko ng oil seal. Tinatagas na rin yung oil eh. Mga kasinag, natapos na. Makakauwi na kami. Ayan o, kompleto na yung mga kasinag, naibalik na lahat.